What's up mga kabukid, and welcome dito sa ATI at Home Free Online Seminar. And ang topic po natin ngayon ay insect pest management and other pest management techniques and homemade insect spray. Well, before we start, introductions po muna. Ako po si Ren Costales, isa po sa may-ari nitong Costales Nature Farms, and a vlogger as well. Isa pong farmer and a vlogger na rin, ano. And so yeah, ang topic po natin ngayon ay pest management, pero yeah, let's give some acknowledgments first. Binabati po natin yung center director ng ATI Calabarzon, si Director Ma'am Piamonte, Marites Piamonte Cosico. Hello po, ma'am. And ang assistant center director ng itong ATI Calabarzon, si Ma'am Mariel Celeste Dayang Hirang, and ang ISS Chief or Information Services Section, si Dr. Rolando Maningas. Hi, Doc. And ang PAS or Partnership and Accreditation Services Section Chief, si Ma'am Sherry Lou Alfaro. Hi, ma'am. And sa lahat po ng mga tumulong sa akin and mag-develop po na itong live, Facebook live na ito, kasama si Ma'am Sol, si Sir Earl, and si Ma'am Crisel. Ayan. So, hello po sa lahat, pati po sa lahat ng mga nanonood. Thank you for being here and joining us here. Sana po okay yung inyong connection. Sana malinaw yung audio natin. And yung lights, nagdagdag ako ng extra lights. Patayin lang natin yung maingay na electric fan. Nagdagdag ako ng extra lights kasi baka hindi nyo ako makita. Brown yung background. Anyway. Well, yeah, marami po kayong i-expect sa seminar na to, to give you a short summary ng ating mga topics for today. Magbibigay po ko sa inyo ng maikling lecture. So, magkakasama tayo for at most alas 3. Meron tayong seminar na 1 hour long. May nakaprepare po ako mga presentations. And tatagal siya for 1 hour. And then after nun, may mga demonstration videos po tayong ipapakita sa inyo. Ipi-play ko po dito and papakita ko sa inyo kung ano yung mga materials, ano yung mga procedures, kung paano timplahin itong mga homemade insecticides na maaari po ninyong gamitin sa inyong mga garden. So, naisipan po namin ni ATI na gumawa ng live po na ito dahil dun sa mga previous 2 episodes na nakandak for the past weeks. Yung first episode po ay how to do gardening, pangalawa po yung plant nutrition and fertilizers. Ngayon, mataba na yung inyong mga tanim, marami na kayong naitanim. Ngayon, baka po may na-experience nyo na yung mga tanim ninyo eh nag-uumpisa ng unti-untiin ng mga insekto. So, ano po yung mga pwede natin gawin? Ng mga techniques para maiwasan yung mga infestation ng mga insects na yun. Ano? So, start na natin. So, let's start with our lecture. What's up mga kabukid? Ako si Redding Costales and welcome dito sa ATI at Home live seminar on homemade insect spray and pest management techniques. Alright, so this is my first time to conduct a live seminar here on Facebook. Basically this training or this online training is brought to you by, of course, ATI, Agricultural Training Institute, Calabarzon, and Costales Nature Farms, and of course, the AgriLanyal. Okay, basically introductions. Well, my name is Redden Costales. Isa po ako sa mga may-ari na itong Costales Nature Farms. Dito sa Barangay Gagalot, Mayahay, Laguna, isa po ako sa mga nagpapatakbo na itong farm. And basically, ang Costales Nature Farms ay isang organic producing farm and trader ng organic produces dito sa locality namin. We are engaged in production, trading, education. We also conduct trainings such as this one. And farm tourism. Well, sa ngayon, on hold yung aming tourism services kasi nga may ECQ. Pero once the ECQ is lifted off, magre-resume kami ng tourism services ulit. Alright, so for this training, our topic ay homemade insect spray and pest management techniques. Alright, so start na natin, no? So yung ating mga topics for this afternoon, pag-uusapan natin yung understanding pests in nature. Meron siyang quote-unquote pests. Ano, i-explain ko yan bakit may may indentations. Disadvantages. Ano yung mga disadvantages ng mga chemicals? Well, of
Of course, it's very obvious na. Pero mamaya, ibibigyan natin siya ng explanation kung bakit siya harmful sa mga tao. What else? Yung natural pest management techniques. Ano ni iba't ibang mga paraan para maitaboy yung mga peste? And after nun, pag-usapan natin ano yung mga common pests. Yung mga usual na maaari nyo matagpuan sa inyong mga garden, matagpuan sa inyong mga tanim, and how to deal with them, how to control them, or how to treat them. After nun, may topics din tayo dito on ano yung mga materials na pwede natin gawing ingredient kapag gumawa ka ng sarili mong pesticide or ng repellent. Kasi kapag gumawa ka ng mga materials na yun or kapag gumawa ka ng mga mixtures na yun, gagamit ka ng mga iba't ibang sangkap or ingredients. Ngayon, pag-aaralan natin, ano ba yung mga pwede mong gamitin at ano ba yung property na meron sa mga yun? Bakit sila kasama doon? O bakit ba pwedeng pagsamahin yung sili, yung sibuyas, yung iba-iba? No? Ano yung purpose? Ano yung mga proper? Ano bang meron sa kanila? Bakit sila kasama doon? Okay, so papakita ko yun sa inyo. And then later, after ng ating lecture, ay meron tayong demonstration. May mga video presentations tayong ipi-play. And isa-isahin natin yung paano yung procedures paggawa ng EM5. Ito yung sarili namin practice dito sa farm. Yung OHN. Oh, by the way, EM5 is a Japanese technology for pesticide. Yung OHN or yung Oriental Herb Nutrient, which is a Korean technology, gawa siya sa... Hindi ko muna sasabihin kung paano siya gawin at yung mga ingredients niya. No? Bibitinin ko muna kayo. Abangan nyo na lang yung video demonstration para mapanood nyo kung paano gawin yung OHN. After nun, meron din tayong tinatawag na JHS or yung Jedam Herbal Solution. Ito naman yung mas bagong form of Korean din siya, pero more on ano na siya, mas simplified and low cost. And then lastly, yung homemade insect spray. Ito yung pinaka-practical. Kasi nga naka-lockdown tayo, hindi ka makabili ng mga raw materials, hindi readily available yung mga ingredients na nabanggit dun sa first three. Ano yung mga on hand mo na nasa bahay mo na pwede mong gamitin para pantaboy ng inyong mga peste? Alright, so isa-isahin natin yan after ng konting reminders. Okay, so before we start, may konti lang tayong notes dito, no? It's recommended to have a pen and paper. Try po ninyong mag-jot down ng notes, mag-take down ng notes as we go along dito sa ating training. Kung wala po kayong papel and panulat, kung kayo ay naka-smartphones o smartphone or cellphone or any form of device, electronic device, meron po siyang screenshot capability. So every time na meron akong slide na ipapakita, screenshot nyo po yon. Kung kayo naman ay nasa inyong PC, meron po sa inyong keyboard na print screen, PRTSCN yung kanyang shortcut dito sa kanyang keyboard, sa inyong keyboard. And then punta kayo sa Word or sa PowerPoint, click nyo sa isang slide, and then right click kayo sa mouse, piliin nyo yung paste or shortcut, hold nyo yung control button, press yung letter V control V yung tinatawag namin yung shortcut. What else? Ako po yung nagpapatakbo ng broadcast na ito sa akin pong account. So, hindi ko po makikita agad and hindi ko agad masasagot yung inyong mga katanungan. So, after pa neto, saka ko lang po mare-review yung inyong mga questions. So, yeah. What else? Yung technology po na i-share ko sa inyo ay based on Japanese, Korean, and Jedam technologies alongside with other practical technologies and from my own experiences. Okay? And by the way, disclaimer na rin, yung pong mga materials na babanggitin natin mamaya, hindi lang siya limited doon sa mga materials na yun kasi marami pa pong mga natural plants, marami pang iba pang mga materials na pwede nyo isama sa inyong mga concoctions and mga pesticides na hindi kasama sa listahan. So if you have an experience on this specific plant na merong pesticidal property, pwede nyo siyang isama doon. No? Hindi final or hindi... wala tayong standard. Wala tayong standard sa mga timplang to. So, you can play along with it. Pwede nyong haluan, pwede nyong paglaruan yung mga mixtures, input nyo ng mga sarili nyong secret ingredient kung meron kaya. Alright. This online seminar is being broadcasted live. The quality may depend on many factors such as internet connection, devices, audio, video settings. So, adjust po tayo. Alright, so dito na tayo sa first topic natin, yung understanding pests
in the garden. So meron po diyang open close merong may ganun doon sa garden sa mga pests. So sabi dito ni Dr. Yang Sangcho, siya po yung pioneer ng Jedam organic farming. The objective of a tree or a vegetable is to propagate itself. Ang objective po ng isang puno at ng gulay, bakit siya nagbe-bear ng fruit? Bakit ba nagkakaroon ng bunga? Bakit ba nagpo-produce ng bunga yung gulay at yung mga puno? No? Nandun po kasi sa mga prutas yung kanilang mga buto. At yung mga buto na yon, ang objective ng puno ay paramihin ang kanilang sarili, no? Self-propagation. Ngayon, hindi naman sila makaalis sa pwesto kasi rooted naman sila, wala naman silang legs. So, paano nila madadala or maipapakalat yung kanilang mga buto? So, kailangan nila ng tulong. At ang tutulong sa kanila ay yung mga insects and yung mga animals na kumakain ng kanilang prutas. Okay, so for example, kamatis. Ang kamatis, paboritong kainin ng mga baboy, ng manok, mga ibon. So yan, kapag kakinain ng mga manok, ng ibon, ng iba pang uri ng hayop, yung kamatis, pag dumumi yung mga hayop na yun, dala na rin yung mga buto. And then yung buto na yun, mapafertilize ng manure, pagkadating sa lupa, mabubulok yung manure, sisibol yung buto na yun, and then magiging panibagong halaman na naman. Okay, so yun yung objective ng halaman. May pakalat yung kanilang sarili, pero dahil sa hindi sila makaalis sa pwesto, kailangan nila ng tulong, no? Galing dun sa mga insects and mga animals. So yan, who will do this for them if they cannot move? Insects and animals. So yun na nga po yun. How will the insects and animals be enticed by the plants to do this work for them? So, binibigyan ng mga halaman yung mga hayop ng extra trabaho. So, kailangan nilang i-market off yung kanilang mga sarili para mas mapansin ng mga insekto at ng mga hayop yung kanilang mga bunga, yung kanilang mga prutas para ikalat, no, yung kanilang mga buto. So, anong gagawin ng mga puno? Gagawa sila ng paraan tulad ng magiging mas magiging makintab yung kanilang mga bunga, gagawa sila ng mga bulaklak na matitingkad ang kulay na mababango, no, para ma-attract 'tong mga insekto at yung mga hayop na 'to para kunin yung kanilang mga buto at ikalat sa ibang lugar. Okay? So that's that. By making their fruits, which contain the seeds, more attractive to insects and animals, it will look more inviting, no? Mas nakakahalina kainin nung itong mga insekto at mga hayop, itong kanilang mga bunga at mga prutas. Okay, so ang point ko dito ay kailangan po nating maintindihan na yung mga insektong to at yung mga hayop na ito ay meron silang role, ginagampan ng role sa sustainable system sa kalikasan. Okay? So, bago pa man pumasok yung mga tao sa farming, yung mga humans, human intervention, kung tawagin, meron ng holistic sustainable system dito sa nature. No, tayo ay nangyayangilan, nag-i-intervene tayo doon sa sustainable system in nature na yon para mag-produce ng sarili nating pagkain, which will come next in our next slide. Ayan. As for non-propagating insects, kasi baka sabihin nyo, hindi naman po lahat ng insects at hindi naman po lahat ng hayop merong objective to propagate the plant. Yung iba talaga ay nangangain lang. Alright, so ang explanation naman po doon, kasi nga nagtanim tayo ng mga vegetables na very healthy, pinatabaan natin sila, binigyan natin sila ng mga compost, ng mga manure, ng mga fermented concoctions. So, very healthy, robust yung ating mga halaman. Ngayon, nakita ng mga insektong yon na very ideal. No, very ideal yung halaman natin na paglakihan or maging breeding ground or maging ideal host para sa kanilang mga anak. Kasi alam nila na maganda yung pagpapatubo natin and yung halaman na yun ay magsusustain sa kanilang mga anak. So, basically survivability pa rin, self-preservation pa rin ang ultimate goal ng mga insekto dahil sila ay nanginginain, humihingi ng share dun sa ating mga pinoproduce na gulay at mga halaman. Ayan. So maliban doon, aside from being a breeding ground yung ating mga halaman, nagiging source din ng pagkain. Nagiging source din ng pagkain yung mga halaman natin dun sa mga insektong yan. Kaya tayo pinepeste. Okay, yun yung
ano to, yung objective ng mga insekto, hindi nandun yung mga peste para, o hindi nandun yung mga insekto para sadyain na asarin lang tayo, na unahan tayo sa kamatis, unahan tayo dun sa mga tanim nating gulay. No, may purpose sila, bakit sila nandun. And yun nga po yung purpose na nila. To summarize things, number one, ang role ng mga insects sa nature ay to propagate the plants, to propagate the seeds from the plants and from the trees. Number two is to feed off, no, dun sa mga tanim natin. And number three, maging host or for para maging breeding ground ng kanilang mga anak. Right, so those are the pests in our garden. Next, ito naman, saan naman tayo papasok? Kasi nga, meron na siyang, or meron na tayong holistic, sustainable system in nature. Ngayon, saan naman papasok ang humans? Okay, so the purpose of farming is to produce food for human consumption. Gusto nating i-utilize yung mga ibinubunga ng puno at ng mga gulay para sa pagkain ng tao. So basically, tinatanggal natin sa equation yung mga plant, yung mga insects and yung animals for propagation purposes kasi kaya na natin gawin 'yon. And yung mga bunga, yung mga ibubunga ng mga tanim natin ay hati-hati natin, yung iba for food consumption, yung iba ay for propagation para maging continuous yung production natin ng pagkain. So basically, nag-aagawan tayo yung humans and yung mga animals doon sa ibubunga ng halaman. Yun yung nangyayari kaya nagkakaroon ng infestations, no? Magtatanim tayo ng gulay for primarily for human consumption, and then papasok ngayon yung mga insekto, makikikain din. So doon nagkakaroon ng conflict, no? Doon sa pagkakaroon ng pakinabang doon sa ibubunga ng ating mga tanim na gulay at puno. Alright, so I hope na intindihan po na ninyo yung kung bakit merong insekto dyan o bakit may ibang nanginginain na mga insekto and mga iba pang mga hayop dun sa ating mga tanim. Alright, so that's our first part. Second part naman ay yung disadvantages of using chemical insect spray. Ayan. So ano daw yung mga disadvantages ng paggamit ng chemical insect spray? Number one, ayan, very dangerous to humans. Hindi lang para sa aming mga farmers, pero pati na rin sa mga consumers. And maliban doon, hindi lang po for humans, no? Kasama na rin dyan yung environment. Okay, so for humans, for the farmers, kung chemicals ang i-spray namin, number one, hazard siya sa lungs kasi nga chemicals yon and ini-spray siya. Kapag na nasinghot namin yon or nalanghap namin yon, marami yung mga complications na pwedeng mangyari sa lungs. Kapag naman tumama sa skin, kaya mapapansin nyo, yung mga nag-i-spray ng chemicals, talagang todo balot. Nakakapote, working clothes, yung iba nga nakakapote pa, yung iba naka-gas mask pa. No, parang mga ano, nagtatrabaho din sa mga, para mga frontliners na dito sa ECQ. Ganun din yung maging impact, no? Kapag dumapo sa skin, posibleng magkaroon ng mga irritations, skin disorders. Ayan. Para naman sa consumer, on the side of the consumer, kapag kinain ng consumer yung chemically grown food, which contains a lot of heavy metals. Yung heavy metals na yon nag-iipon, nagko-compound sa loob ng katawan natin. And yun yung nagdudulot ng mga complications, nagdudulot ng mga iba't ibang uri ng sakit na hindi naman natin akalain na magkakaroon. I know somebody na never smoked a cigarette for her entire life. And then na-diagnose siya ng lung cancer. Yeah. Who knew? So yun yung isa sa mga complications or disadvantages of using chemical sprays. Environment. Pag-usapan naman natin yung environment. Meron tayong mga tinatawag na leaching, soil leaching, yung mga ini-spray natin sa plants, pag inulan, nadala ng ulan, pupunta sa lupa. And then yung mga chemical residues na yon, naiipon sa lupa. And then after mga 10 years, 20 years, 30 years na continuous yung paggamit mo ng mga chemicals, eventually may ipon yung mga heavy metals sa lupa and magiging acidic, no, yung lupa hanggang sa magiging matigas na hanggang darating yung panahon na hindi mo na siya matataniman. So, sobrang acidic na siya because of the heavy use of chemical inputs dun sa inyong plants. Alright, so yun yung mga harm ng chemicals sa humans and sa environment. Aside from that,
high cost and high risk. Mahal, magastos. Di ko na alam yung presyohan ngayon, pero sinabi sa amin dati nung nasa school pa lang kami na ang isang litro ng pesticide, I think would go for around 1,200 pesos per liter. And di ko lang alam ngayon. well, sigurado ako, mas tumaas na. And ito yung mas nakakatakot, no? Yung mga insekto nagde-develop ng immunity doon sa mga ini-spray na chemicals. For example, ang timpla mo per liter of water ay 10 ml for this 3 months, for 3 months. And then after ng 3 months, pagdating mo ng 4th month, pansin mo, yung 10 ml per liter of water mo, hindi na siya effective, hindi na namamatay yung mga insekto. Kasi unti-unting nagbibuild yung immunity, nasasanay. Ang term namin dito sa farm namin, nauumay. Nauumay. Umay na sir yung insekto dun sa ini-spray. Ayun, so parang ganun. Nagkakaroon ng immunity. And kapag ka mga natural or organic sprays ang ginamit natin, may iwasan tong mga immunity and yung resistance. Nagbibuild up yung resistance sa mga pests sa mga ini-spray. So those are the disadvantages of using chemical insect sprays. Alright, so for the third part ng ating lecture or seminar, i-introduce ko sa inyo yung iba't ibang natural pest management techniques na pwede nyong i-apply sa inyong mga gardens or sa inyong mga farms. Well, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 different kinds of natural pest management techniques. Isa-isayin natin sila mamaya yung kanilang mga properties or paano sila gawin. Pero basically, we have multi-cropping, crop rotation, companion planting, net bagging, beneficial insects, flowers, and herbs. And OHN or botanical spray. Okay? So, hindi lang naman kasi limited sa OHN yung ating mga pwedeng i-spray. So, when you say botanical spray, it includes OHN, EM5, yung Jadam Herbal Solution, and yung mga yung mga homemade insect spray na ipapakita ko sa inyo mamaya. Alright, so yung last bullet should be botanical sprays. Alright, so let's talk about multi-cropping. Pag sinabi natin multi-cropping, guys, iba-iba yung nakatanim sa isang buong taniman. For example, if you have 1 hectare, hindi lang yun lahat puro kamatis. Okay? Yung tawag naman doon ay monocropping, and that's very bad. It's very susceptible for insect infestation. Kapag nadiskubre ng insekto na, uy, may kamatis pala dito, buong hektarya mo ng kamatis, sira na. Ano? Damay-damay na yan. Pero kung halimbawa, multi-cropping, kamatis ang tanim mo sa plot 1, plot 2, meron kang okra, plot 3, meron kang sili, plot 4, meron kang, let's say, beans. So, iba-iba. Kasi iba't ibang family ng vegetable, iba-iba rin yung kanilang mga peste, which we will talk about later. So, kalimbawa, plot 1 mo, kamatis, nagkaroon na infestation yung kamatis, hindi madadamay yung sitaw, hindi madadamay yung sili, hindi madadamay yung beans. Okay? So, hindi madadamay yung okra. So, yun yung purpose ng multi-cropping. Number 1, para malito yung insekto, and number 2, para ma-minimize yung loss kung sakaling merong infestation. Okay, so basically, konting background muna tayo sa families of vegetables. There are 9 basic families of vegetables, pero yung mga ano lang, yung mga common lang tulad ng mga brassicas, crucifers. Brassicas contain yung mga ano, yung mga repolyo kasama yon. What else? We have crucifers kasama diyan yung mga ano to, yung broccoli and cauliflower, kale kasama rin. Yung solanaceous kasama dyan yung kamatis, sili, talong, patatas. And then we also have legumes. Lahat ng beans ay kabilang sa legume family tulad ng sitaw, bataw, patani, kundol. Hindi kasama ang patola. Ang patola kasama sa cucurbits. So, cucurbits, syempre patola, pipino, ampalaya, upo. So, yon. Basically, yun yung mga cucurbits, yung mga common lang. What else? Mga common families of vegetables. So yeah, yun na lang muna kasi medyo marami nga yon. And so yeah, ang concept ay iba-iba yung family na vegetable na nakatanim sa buong area. For example, you have 2 plots of tomatoes, you have 3 plots of lettuces, you have 4 plots of beans. Ang concept niya, basta iba-iba yung family na vegetable na nakatanim sa isang buong area. Okay na kayo doon. Hindi yung monocropping na lahat talong, isang hektaryang kamatis. No. Yun ay monocropping. It's very susceptible sa mga pest infestation. Next, we have companion planting na kung saan magkasama yung dalawang halaman sa isang kamang taniman. In this example, we have arugula and flat parsley.
Arugula is very susceptible sa tinatawag nating flea beetle na ipapakita ko sa inyo mamaya. Flea beetle is attracted sa mga arugula and ganyan yung magiging damage sa mga arugula ninyo, magbubutas-butas. Now, to repel flea beetles, nagtatanim kami ng flat parsley sa tabi. Now, yung flat parsley, yung amoy niya drives away flea beetles, pero yung flat parsley naman nag-a-attract ng mga daga. So, to repel the daga, nagtatanim kami ng arugula kasi yung amoy naman ng arugula ayaw ng mga daga. Okay, so yun yung concept ng companion planting. Magtatanim ka ng dalawang halaman na nagtataboy ng kanikan nilang mga insekto. Alright, next yung crop rotation. Ang crop rotation ay basically, dun sa multi-cropping, balik tayo sa multi-cropping. Iba-iba yung family ng vegetable na nakatanim sa isang buong area, lahatan. Dito naman sa crop rotation, kung halimbawa ang tanim mo ay pechay dito sa plot 1. Pag na-harvest mo na yung pechay, susundan mo siya ng iba pang gulay na hindi kapamilya ng pechay, which is yung brassicas. So, kung may tanim ka ng pechay dito, season 1, season 2, hindi ka pwedeng magtanim ng repolyo kasi magkapinsan lang sila. They belong under the same family. So, kung hindi pwede yung brassica, ano ang pwede? So, since legume, matakos sa nitrogen, mga leafy vegetables, pwede mong taniman ng mga legumes, which are, meron silang nitrogen fixing property, yung mga legumes, tulad ng mga French beans, sitaw, bataw, yun nga, mga patani. After ng pechay, pwede mong sundan ng sitaw. After ng sitaw, which is legumes, pwede mo namang sundan sila ng solanaceous, tulad ng mga kamatis, sili. After ng solanaceous, pwede yung cucurbits naman, pipino, pipino, ampalaya, upo, yan. And then, balik ka na naman sa brassica. No, yung mga pechay ulit or repolyo naman. So, basically, yun yung concept ng crop rotation. So, tulad nga dito sa example natin sa slides natin, you have, pechay. After ng pechay, harvestin mo na yan. Sunod ng cropping season, French beans naman. So, sunod na season, susundan mo naman ng pipino. After ng pipino, balik ka na naman dun sa pechay. Okay? So, yan guys, yung crop rotation. Alright, so side note lang on crop rotation. Ang objective natin sa crop rotation ay number one, to maintain proper balance of nutrients in the soil. Ganito po kasi yun, yung diet ng halaman sa lupa, iisa lang. No? So kung halimbawa, puro leafy vegetables ang tinatanim mo sa taniman mo ay eventually madedeplete yung nitrogen because nitrogen is responsible for foliage production. So kailangan merong mag-replenish ng nitrogen after ng leafy vegetables. So kung after ng brassicas mo, sundan mo ng leguminous plants dahil sila ay merong nitrogen fixing property para ma-replenish yung nitrogen sa lupa. So kung yun nga, kung puro kamatis naman, heavy users yan ng potassium and ng nitrogen, eventually madedeplete yung sustansya ng lupa. So kailangan magkaroon ng proper balance ng nutrients sa soil. Number two, objective natin sa crop rotation, number two is to break the life cycle of insects. Ganito po kasi yun, yung mga insekto ay nangingitlog sa lupa, and then yung mga larvae ng mga insekto, yun yung kakain, gagapang sa mga halaman natin, sa puno ng halaman natin, and yun yung kakain sa mga tanim natin. So, to break that life cycle, kung may tanim tayong pecha ngayon, for season 1, mangingitlog yung insekto. Kapag ka nangitlog yung insekto, na-harvest na natin yung pechay, susundan naman natin siya ng panibagong pechay ulit, hindi natin pinalitan, pechay pa rin. Yung season 2 mo, pechay pa rin. Yung mga insekto sa lupa, mapipisa, and then, kakainin yung season 2 mo ng mga pechay. Okay? So, para maputol yung life cycle na yun, instead of pechay sa season 2, paltan mo naman ng, let's say, sitaw. Ngayon, yung insekto na nangitlog doon, na nag-e-expect na pechay ang kanyang kakainin, paglabas niya, sitaw na yung nakatanim, hindi na niya yun makakain kasi iba na yung kanyang diet. Okay, ganun po yun. So, kapag hindi na niya kilala yung nakatanim doon, pag napisa siya, mapuputol na. Mapuputol na yung life cycle ng mga insekto and hindi na sila makapag-propagate or hindi na sila dadami. So, yun yung objective natin sa crop rotation. Number one, maintain proper balance of nutrients. Number two, to break the life cycle of insects. Okay, paggamit ng mga herbs. Ang mga herbs na may matatapang na amoy, aroma,
ay maganda pong pang-repel ng mga insekto tulad na itong nasa picture. Yan po ay spring onion. Yung sibuyas siya pero hindi naglalaman, dahon lang. And yung amoy niya ay kayang magtaboy ng mga insekto. Next one, we also have Italian oregano, a very strong aroma herb. Ginagamit po yan sa mga Italian dishes. And we also have dill or any herb naman na may matapang na amoy, pwede dito, like yung basil, yung mga mints. Yeah. Okay po itong substitute dito sa mga herbs. So, hindi lang tayo limited no, sa mga herbs. Pati yung mga flowers natin, meron din po yung mga advantages sa garden. Especially, yung yellow flowers. Lahat po ng yellow flowers sa inyong garden can act as an attractant. Okay? Pag sinabi po natin attractant, sila yung naghahalina, nag-i-invite ng mga insects para hindi pumunta doon sa taniman mo, doon sila pupunta sa mga yellow flowers. So, ang tawag naman po doon ay attractants. Kung meron tayong attractants, meron din tayong repellents. Yung repellent natin na flower ay yung tinatawag na marigold or sa Tagalog ay amarillo. Amarillo. Sa ibang lugar, ang tawag dito, bulaklak ng patay. Pag nakaamoy na kayo ng amarillo, malalaman mo kung bakit siya tinawag na bulaklak ng patay. Okay? Kung nakaamoy na kayo ng amarillo, good for you. Pero kung hindi pa, kapag natapos yung lockdown, punta kayo sa farm, amoy niyo yung marigold, you'll know. Okay. Aside from flowers, meron din tayong mga tinatawag na biological pest control. Tatlo po ito. Tatlo yung ating different kinds of biological pest control. One, yung pinaka-basic, yung mga predators. Predators, they can be insects or other animals na nangangain ng iba pang mga insekto dito sa ating garden. Examples, sikat na mga example niyan ay yung gagamba. No, yung gagamba, nagwi-weave siya ng web para matrap dun yung mga insekto, kakainin niya. So, bawas sa population ng mga insekto. Yung isa po pong picture dito, yung itong merong pincer sa pitan na kulay black, upper right corner ng inyong screen, that's what we call earwigs. Ang earwigs po ay isang carnivorous insect, which is in general, kapag sinabi mong mga predators, yun yung mga carnivorous insects. Na meron kasi tayong mga beneficial insect, meron tayong mga harmful insect. Yung mga beneficial insect, in general, sila yung mga carnivorous insects, yung nangangain ng kapwa nila insekto. And meron naman tayong mga harmful insects na in general ay mga herbivorous insects na nangangain ng mga tanim. Pero maliban na sa spiders and earwigs, other examples are frogs, birds. Yeah, frogs and birds. Aside from that, we also have parasites. Ayan, tulad po ng nasa picture, sila po yung, ito pong nasa upper right ng inyong screen. That's itong kulay orange na mukhang lamok, yan ay yung tinatawag nating parasitic wasp. Okay? And yung kulay orange na langaw naman na nakapatong sa itlog ng insekto, ang tawag po dyan ay trichogramma. Both are parasitic insects. Ang ginagawa nila, naglalay sila ng egg sa loob ng kalaban nilang egg or ng insekto. Tapos yung mga egg nila, pag nag-hatch, naging larvae, yung kanyang mga eggs, yun yung kakain sa laman loob nung kanilang host. Okay? So, tulad nitong trichogramma na nakapatong sa isa pang egg ng iba pang insect, maglilay siya ng egg niya doon sa loob ng egg. Okay? And then yung mga larvae niya, yun yung kakain ng egg ng kalaban niyang insekto. Ito namang si parasitic wasp, nangingitlog to sa loob ng katawan mismo ng ito, tulad nito ng larvae. Minsan hindi lang larvae, maski iba pang mga insects. Doon siya mangingitlog sa loob ng katawan ng insekto or ng larvae. And then pag napisa yung kanyang eggs, yung larvae naman niya, yun yung kakain sa laman loob ng host niya. So, ganun sa parasites. What else? We also have species-specific disease. Culture of micro control agents tulad nitong Bacillus thuringiensis. Ito pong Bacillus thuringiensis basically ay isang pesticidal bacteria. Isa siyang uri ng bacteria na kayang pumatay ng insekto. Para sa mga insekto, lason po ito. So kung narinig niyo na yung term na BT corn, BT soya and BT cotton, yung letters na B and T stands for Bacillus thuringiensis. And sa GMO, nga pala, di ba, hindi pwedeng GMO ha, sa natural farming. Hindi kayo masusertify. Anyway, so yung Bacillus thuringiensis ay ini-incorporate yung genes, yung sa DNA ng Bacillus thuringiensis and sa DNA ng corn, kumukuha sila ng strand ng
doon sa DNA ng Bacillus thuringiensis, and then ini-inject nila doon sa genetic code ng mais. And then you have BT corn. Kapag nag-grow yung corn, kapag kumagat yung insekto sa any part of that corn, para na rin siyang kumain ng Bacillus thuringiensis. And then eventually, yung kakain, yung insektong kumagat doon, mamamatay. Gawa nga ng BT or ng Bacillus thuringiensis. So, ganun yung, that's how species-specific disease works. Aside from Bacillus thuringiensis, there's also a fungus that's turning insects, live insects, into mummies. Parang namamummify sila habang buhay pa. Anyway, aside from that, you can also use net bags, pagbabalot. Basically, ang paggamit ng net bags ay isang uri ng fruit bagging. When you say fruit bagging, ito yung pagbabalot, no, sa mga prutas. And you can do that using plastics, newspapers, and ito, kulambo, no, net, pwede. Plastic, pwede. Pero ang disadvantage ng plastic, kapag mainit and dumampi yung plastic sa bunga, magkakaroon ng discoloration kasi mainit siya and hindi nagpe-penetrate yung hangin. Number two, sa papel, disadvantage ng dyaryo, kapag umulan, malulusaw, malalaglag, masisira. And hindi nagpe-penetrate yung liwanag ng araw. Pag hindi naarawan yung bunga, posibleng mag-discolorate. Pag nag-discolorate, mare-reject sa palengke. So, the best alternative for us is paggamit ng net. Pag gumamit ka ng net, penetrate yung liwanag, penetrate yung hangin, hindi mainit, and hindi magpe-penetrate yung insekto, most importantly. Okay? So, tulad na lang sa picture, nakabalot yung mga ampalaya sa mga net bag sleeves, kung tawagin namin. And, kapag natuyo na yung bulaklak ng ampalaya, gapalito pala ng posporo yung ampalaya, binabalutan na namin ng net bag, and yun yung magpo-protect sa ampalaya habang siya ay lumalaki. And lastly, we have botanical pest control, or mga botanical spray natin, kung tawagin. We have different kinds, no? Mamaya ipapakita natin sa video demonstration kung ano yung tatlong uri, no, apat na uri ng botanical spray that you can make dito sa mga ipapakita ko. So one, you have OHN, ito yung mga ingredients ng OHN, yung garlic, ginger, cocoa vinegar, this one is makabuhay, yung may dahon na may tangkay na tusok-tusok, and you have molasses. And then meron ding EM5. EM5 yung ating sariling Japanese technology na gawa sa ito, may sili, may bulaklak na marigold, and may neem leaves. Anyway, ipapakita ko yun sa video, yung kompletong procedures and materials. Alright, next one, we have sticky traps. Sticky traps, no? Para siyang card na kulay yellow. Why yellow? Kasi nga, tulad ng sinabi natin kanina, yellow attracts. Yun yung pinaka-attractive, pinaka-makintab na kulay para sa mga insekto. Pag nakakita sila ng yellow, very attractive, pupunta sila doon. And then, pagpunta nila doon, uy, madikit pala, hindi na ako makakaalis. Bawas na yung population ng mga harmful insects sa garden nyo. So you can use, may mga nabibiling yellow sticky trap cards. Pero pwede mo rin siyang gawin at home. Ito lang, homemade aphid trap or yellow sticky trap. Gumamit lang ng baso na kulay dilaw, pinned to a wood, and then pahiran ng, social sila dito eh, Vaseline. Pero pwede yung petroleum jelly para lang magkaroon ng means of stickiness. Pwedeng used oil, pwede rin yun. Ito, Vaseline nga, and yung petroleum jelly. Aphids drawn to yellow color thinking it's food. Vaseline makes them stick and they die off. So kapag dumikit sila dyan, bye-bye na. GG na sila dyan, guys. Alright, dito naman tayo sa common pests and how to treat them. Ano yung mga common pests na madalas nyong makita? Na malamang-lamang eh, nakita nyo na, o makikita nyo pa lang kung mag-umpisa pa lang kayong mag-gardening. Sa inyong mga gardens, well, number one, nanayan na natin si fruit fly. Kapag ang tanim ninyo ay namumunga, kalaban nyo to. Any vegetable, any fruit tree, basta namumunga, malamang-lamang nakita mo na to or nakalaban mo na to. Okay, so itsura ng fruit fly, it has a brownish color, yellow to brown color. Yung kanyang mata ay bright red. Ang larvae niya ay majority ay white. And then meron siyang hooks sa kanyang mga bibig. Yung larvae ang nakakasira, no? Kasi yung ginagawa na itong fruit fly, mangingitlog sa loob ng bunga.
And then, kapag napisa yung itlog sa loob ng bunga, yung mga larvae niya, itong nasa picture, yan yung kakain sa laman loob ng ating mga gulay or ng prutas. Ano? So yeah, basically that's what a fruit fly looks like. Host range. Pag sinabi natin host range, ano yung mga nadadamage niya? So tulad nga na sinabi ko kanina, as long as it bears fruit, damage niya, kaya niyang kainin to, kaya niyang ma-damage itong mga to. So, yun nga, well, hindi natin isa-isayin, medyo marami yan. Basta nga namumunga, kalaban natin ng fruit fly. So, how to control? How to control fruit flies? Number one, you can use net bags, balutan mo. Pwede yung sinabi ko kanina, net, paper, or yung plastic. Any of the three will do, pero para nga sa amin, the best ay yung net. Use of attractants. Instead of going to your vegetables, i-attract nyo na sila using yung mga yellow sticky traps. Yeah, yung sticky traps, nabanggit na natin. And botanical spray. Botanical spray in the form of EM5OHN or yung mga Jadamurable solution, any of those four will do. Next, we have aphids. Ayan, yan po ang itsura ng aphids. Aphids or aphids. Okay? They are small sap-sucking insects. Sumisip-sip. Mga suckers po yan. Sinisip-sip niya yung katas ng dahon, ng halaman, and then nagpo-produce siya ng tinatawag na honeydew. Anyway, papakita ko sa inyo yung honeydew. Well, basically, balik tayo sa aphids. Siya ay soft-bodied, so madali lang siyang i-treat. Any oil-based na insect spray will do. Effective against aphids or aphids. Kapag nabalutan kasi ng oil yung katawan ng aphids, magiging mahihirapan na siyang kumilos and parang mapaparalyze na siya doon, titigas siya and eventually mamatay na siya doon. So any oil-based spray, pwede. What else? Meron siyang color, may mga variety siyang green, black, brown, and pink. Meron siyang dalawang short antennae, usually found with ants. Madalas makita kasama ang langgam. Dahil, ito, bakit? Bakit? Bakit kasama ang langgam lagi ng mga aphids? No, so, ang mga langgam ay commonly found with aphids and whiteflies because they drop honeydews. Nung nagpo-produce ng honeydew, yung mga aphids, tsaka ng whitefly. Yung honeydew, tulad nung nasa picture, dito sa taas ko, yan yung napoproduce ng aphids na kinakain ng langgam. Okay? So, yung aphids naman, wala siyang pakpak, so hindi siya makaakyat doon sa puno ng halaman o ng gulay. Ang gagawin ng langgam, bubuhatin niya yung aphids, dadalhin niya doon sa tuktok ng gulay ninyo. And then, siya yung sisipsip, yung aphids. Pag nasipsip na ng aphids, yung katas, yung sap, magpoproduce siya ng honeydew. Ilalaglag niya doon sa langgam, and then yung langgam yung kakainin niya. Pagkain ng langgam yung honeydew, no? So ganun yung partners na yan. Partners in crime yung dalawang yan eh. So yung langgam tsaka aphid. So kung meron kang aphid infestation, hanapin mo yung mga langgam. pag na-treat mo yung mga langgam, mawawala yung mga aphids. Because they drop honeydew, sap extract, yun na nga, na-explain ko na to. Carry the ants. Sapsaks, fly. Ito naman, yung whitefly. Yung whitefly, since marunong siyang lumipad, hindi niya kailangan yung tulong ng langgam para maiakit siya dun sa puno ng halaman. Kinukuha na lang ng mga langgam yung honeydew from the, from the whiteflies. Okay? Host range, damage na nakokos ng mga aphids. So, cucurbits, pag sinabi mong cucurbits, damage yan yung pakwan, muskmelon, cucumber, ampalaya, ridge gourd, I'm not too familiar with the ridge gourd, bottle gourd, sponge gourd ay yung patola. Solanaceous, tomatoes, peppers and eggplants, brassicas and legumes. And ang itsura ng kanilang damage ay itong mga nasa pictures. So kapag kapag mild pa lang, discoloration. Ayun, may color yellow, may color brown. And then pag tinuklap mo yan, or kapag binaliktad mo yung dahon, tinurn over mo sila, may makikita kang mga aphids doon sa ilalim ng dahon. Doon sila nagtatago. And makikita mo kapag severe na yung damage, tulad na itong nasa aking right side, andyan yung curling of the leaf. Pag kumulot yung dahon, severe infestation na po yun. Pruning nyo na agad. Okay? Pruning, tapon sa malayo, sunugin.
para hindi na makaawa. Kasi pag pinruning mo, tapos iniwan mo lang doon sa pinagputulan, eh, lilipat ho ulit yun. Lilipat ulit doon sa naiwan na puno. Itapon sa malayo, sunugin para hindi na makahawa. Okay, how to control aphids? Spray Calphos or any vinegar-based botanical spray. Dagdag nyo na rin pala yung oil. Hindi ko na isama dito yung oil. Yeah, so dagdag nyo dyan, oil-based. Spray Calphos or any vinegar and oil-based botanical spray. So that's number one. Number two is pruning. Number three, gumamit ng yellow sticky traps. Number four, botanical sprays. Nabanggit na rin natin yung kanina. Plastic mulch. Bakit nandiyan yung plastic mulch? Di ba pag naglalagay kayo ng plastic mulch, silver yun nasa ibabaw? No? Yung kapag tinamaan siya ng liwanag ng araw, merong reflective property yung nasa ibabaw ng mulch. And yung reflective property na yun ay nakakasilaw para sa aphid. So, eventually, may kakaya mag-repel ng aphids yung plastic mulch. Or you can intercrop with chives. Yung amoy po ng chives will drive away your aphids. Next, we have cucurbit beetle. Ayan, ito po yung itsura ng cucurbit beetle. No? Merong plain orange, merong spotted, and merong stripes. Okay, merong orange, spots, and yung stripes. Yung orange, andon, sa upper left ng inyong screen. Yung spotted, itong nasa taas ko, and yung stripes, nandito sa kanan ko. Hard-shelled, mahirap kontrolin. Usually, in general, lahat ng mga beetles, mahirap kontrolin kasi matigas yung kanilang shell. Kapag inisprayan mo sila ng mga oil-based, yung mga vinegar-based, wala sa kanila nun. kumbaga sa tao, para mong pinitik yung maskuladong mama, no, hindi siya tatablan. Often orange, sometimes striped and spotted, nabanggit ko na to. Ayan, based on its name, cucurbit beetle, ang kanya pong host range ay majority ay cucurbits. No, yung mga pipino, ampalaya, patola, etc. Okay, how to control cucurbits? Gumamit po ng yellow sticky trap, botanical spray. Iwasan ng monocropping, intercrop with radish, corn, or broccoli. Broadcast wood ash abo. Yung abo kasi, maasim po yun, ayaw nila ng amoy ng abo. Pwedeng abo from carbonized rice or abo from kahoy. Kapag kayo ay nag-iihaw or whatever. And sila ay madaling kolektahin sa umaga. Maamo, hindi sila mailap. You can do tiricide. A collection of beetle in the morning and killing them with your fingers. Next up, we have white fly. Ito yung aking personal na pinaka kinamumuhian. Kasi paborito ko yung atis. And ang atis, very susceptible dito sa white fly. Okay? So sila ay ano rin, sap-sucking insects. Sumisip-sip ng katas ng puno o ng halaman. Sorry, halaman. They also produce honeydew for ants. Can cause yellowing or death of leaves. Tinawag lang silang fruit fly. I mean, white fly, pero hindi sila kabilang sa mga fly family. Pero sila ay mas kalapit na relative ng aphids. No, parang si, ano daw, si Jollibee. Hindi naman daw siya bee, pero siya ay isang uri ng fly. Anyway. white fly pa rin. Hindi ko lang napalitan yung header sa ibabaw. So, ang host range ng mga white fly ay andyan pa rin ang cucurbits, solanaceous, brassicas, and okra. So, kapag nakita nyong may mga puti-puting powder sa ilalim ng dahon, yan po yung mga white flies. Yan yung, ano nila, eggs. Yan, no? Yan na mismo, tsaka yung eggs ng white fly. Okay, how to control? White fly pa rin to, hindi ko lang napalitan yung header sa ibabaw. How to control? You can spray EM5 or any botanical spray. Sticky trap, nga pala soft-bodied din to, no? So, mga oil-based and vinegar-based, effective din dito. Elimination of weeds, tanggalin yung mga damo sa paligid. Halimbawa, kung ito yung taniman ninyo, yung inyong garden, tanggalin nyo yung mga damo sa paligid. Bakit? Kasi ang tendency ng mga, ang ugali ng mga whitefly, kapag ka nag-spray ka dun sa garden mo, lilipat lang sila dun sa mga damo, magpapalipas lang yan. Pagkatapos ka na mag-spray, babalik yan ulit sa hapon. No? So, kung tatanggalin mo yung damo sa paligid, saka mag-i-spray, wala silang lilipatan. Aalis na sila dun sa inyong garden. Okay? Or intercrop with onion. Ayaw nila sa amoy ng onions.
Aside from that, we also have broad mites. Okay, so this is what broad mites looks like. Very tiny, napakaliit lang po nitong broad mites. Para siyang mas maliit pa sa butil ng bigas. Microscopic species of mites. Sumisip-sip din itong mga to, mga suckers. Translucent and colorless to pale brown. Yan po ang kanilang kulay. Host range, Solanaceous. Primarily, sili. Pagka nakita po ninyong kumulot, pababa yung dahon ng sili, automatic broad mites po yun, no? So, maliban sa Solanaceous, dali din po niya ng cucurbits tsaka brassicas. How to control? Pruning, tanggalin na po agad. Uprooting na rin kapag severe na sa plant. Kaya kung hindi na kaya yung isang tangkay, dalawang tangkay lang, uproot nyo na yung buong plant. Mas malaki po ang mawala sa inyo pagkakalat yan. Smudging, pauusukan. Ayaw nila sa amoy unang usok. Okay? Or, kung mareklamador ang inyong kapitbahay. gumamit na itong wood vinegar. Kung familiar po kayo sa wood vinegar, it's a very effective fertilizer and repellent ng mga insekto. Pwede siya maging pesticide kung yung kahoy ay manggagaling sa neem, puno ng neem, neem wood, neem tree. Alright, what else? Smudging, smoking. Kasi yung wood vinegar, liquid siya pero amoy usok. So kapag inihalo mo yun sa spray, mag-aamoy usok. Yung in-spray mo, magda-drive away yan ng mga, ano to, yung mga broad mites. Mokusaku is the Japanese word for wood vinegar. Kung hindi kayo familiar sa term na wood vinegar, baka mas familiar kayo sa term na mokusaku. Or pwede rin gamitan ng spraying ng mga botanical insecticides na merong kasamang sili and kakawate extracts. Lastly, we have flea beetle. And again, another member ng beetle family. Another persistent pest to deal with. They are small and shiny with a large rear legs. Pantalon po nila yan. No? Yan yung para silang grasshopper, pero hindi. Patalon-talon kasi yan, hindi sila marunong lumipad. So, patalon-talon lang yan. Vary from black to tan or other colors, solid or spotted, ang kanilang mga kulay. You can see them if you approach quietly, but they will spring away quickly if disturbed. Ayan. Madalas nyo po sila makita early in the morning, alas 5, alas 6, and then babalik yan sa hapon kapag magtatakip silim na mga, ganun din, alas 5, alas 6. Host range, ayan, ito po yung itsura pala, no? Yan yung itsura ng mga damage ng flea beetle, magbubutas-butas, parang tinutusok sila ng karayom sa umpisa. Pagka ito nasa ibabaw ko, yan, severe na po yan. Kapag nag-uumpisa pa lang na may isa, dalawa, limang butas, ano na, botanical spray na agad. Pero kapag nakita nyo to, itong tulad na itong nasa right side ko, na malalaki na yung butas, uproot na, wala na po kayo mapakinabangan dyan. Hindi nyo na po yun mabebenta, pakain na po yun sa mga silage na yan, silage na. Or ano, sa worm feeds na yan. So yeah, mainly brassicas, peche, cauliflower, brassicas and crucifers, kasi ang cauliflower and broccoli ay crucifers. So mostly leafy vegetables. Kung saan man pong family na vegetable kabilang, basta siya ay nag-produce for its leaves, yung mga soft leaves, tulad ng mga, ang lettuces hindi masyado eh, kasi ang lettuce may pait, may nire-release na pait ang lettuce, may sarili pong self-defense mechanism ang lettuce. Kapag ginagat siya ng insekto, nagre-release siya ng pait. Yung pangalawang kagat ng insekto, mapait na siya, aalis na yung insekto. Pero for pechay, mustasa, and pak choy, wala silang ganung capability, so talagang tutuldok-tuldokan niya ng flea beetle kapag hindi na-control. Okay, so to control, flea beetle, how to control them? Pwede niyong gamitin ng spray, botanical spray. Or you can intercrop with parsley, chives, and chives po yan, natakpan lang ng picture. Chives and onion. Alright, so this is the last part ng ating lecture. Materials with natural pest repellent and insecticidal properties. Materials with natural pest repellent and insecticidal properties. Enumerate ko lang lahat. Pero again, sabi ko kanina nung nag-umpisa tayo, hindi po limited dito. Ito lang yung mga common materials and yung mga na-experience namin na mga materials na meron pala na pesticidal properties. Pero kung meron pa po kayong gustong idagdag dyan sa listahan, feel free to do so. Okay? Unahin natin, i-classify muna natin sila, no?
So, number one, we have neem. Neem, ang active ingredient po ng neem ay tinatawag na azadiractin. No? Ang active ingredient ng neem ay azadiractin. Okay? Basically, ang azadiractin ay lason. Lason po yun sa mga insekto. What else? We also have papaya. Papaya leaves contain papain. Ang active ingredient po ng dahon ng papaya ay papain. And yun ay pwedeng magamit bilang isang, lalo na yung katas, yung dagta ng papaya, nandun yung papain. Ginagamit po yung pang patay sa mga insekto. Next, meron din tayong nami. Hindi po yan name, ha? Ang basa po dyan ay nami. No, nami, root. No, yung halaman po ng nami, ang ugat niya, ito po yung tsura, itong nasa taas ko, yung mukhang kamoteng kahoy, pero hindi po yung kamoteng kahoy. Nami po yan. Sa Bicol, ang tawag po nila dyan ay namo. No, hindi namo. Ang may diin, may diin yung O. No, namo ang tawag nila dyan sa Bicol. Kasi Bicolano yung nag-introduce sa amin dito, yung tao kong Bicolano, nag-introduce sa amin. Baka po may gantong ugat dito sa Laguna, sa inyong lugar, pwede po yan, ginagamit din namin yan. So, na-discover namin na ang tawag pala dito sa Katagalugan, ang tawag pala dyan ay nami. Sa Bicol, namo. Anyway, para naman sa kanilang flavor and aroma, yung kanilang lasa and yung kanilang amoy ay nakapagpataboy ng mga insekto, kasama dito, but not limited to, chili, kakawate, chili syempre, obviously maanghang, kakawate, mapait po yan, garlic, flavor, ayaw nila ng flavor ng garlic, onion, ganun din sa flavor din yan, marigold yung aroma, yung amoy ng marigold drives away insects, citronella, amoy, yung amoy ng citronella, pati ng tanglad. Various herbs, hindi ko na inisa-isa kasi medyo marami, pero basta herb na may matapang na amoy, tulad ng mga oregano, ayan, kasama yan, basil and mints, kasama rin yan, no? So, as long as meron siyang matapang na amoy at lasa, sama nyo na yan dyan. And we also have this one, vinegar and distilled spirits. Pag sinabi natin distilled spirits, yan yung mga nakakalasing na inumin. Favorite example ko dito yung lambanog. Lambanog kasi mura dito sa atin, sa Calabarzon. Maraming nyog. Okay? So, nga pala, kapag pinagsama natin yung vinegar and yung alcohol, or any alcoholic drink, pag pinagsama natin yan, makaproduce tayo ng isang tinatawag na, isang chemical compound na tinatawag na esters. Okay? Ang esters po ay na may amoy na ayaw din ng mga insekto, na nagda-drive away ng mga insects. Okay? So again, vinegar plus alcohol, when you mix them together, meron kang mapaproduce na esters that drives away insects. Okay? Well, those are my lectures, my slides. For the next part, ipe-play ko po dito yung mga aking videos, mga demonstrations on how to make EM5, OHN, or yung Oriental Herb Nutrient, Jadam Herbal Solution, and yung iba pa pong mga homemade insect sprays. Okay? So, abangan po niyan, ipe-play ko after a few minutes.